para lang tayo nagbabayad ng monthly dun sa college. Ano, di ba yung college eh, free exam din, free x-ray, free ang training. Di parang yung monthly natin na binabayaran sa insurance, yun lang. Referral, yung diagnostics, yung ano, pero pagka ganun kalaki babayaran natin, di tanong natin kung magkano sa kanahin din. Pagka ganun din sila, dito na lang tayo, hindi na magta-travel. Pero pagka mas sila, di harap. Yun ang strategy. So ngayon, ang tanong, alam naman nung sa Anaheim na pumupunta tayo sa college sa di kamustahin mo lang si tapos sabihin mo kay Michael, hey Michael, I remember you guys fixing my tooth. Di sabihin mo na kailangan mo i-repair. Tapos tanong mo kung magkano. Tapos sabihin mo, sabi rin na meron akong referral na root canal, 2 round. At saka tanong mo kung baka magka-partial or actually implant na rin ang gusto ko. Ayoko nung store mo yung sabi mo nga. Pagka kumakain kahit ako hindi ko gusto yung postizo dahil pag kumakain pumupunta sa ilalim ng parang nagkukos lang lalo ng deterioration dahil